namin. Yeah. Live muna ako saglit guys. Thank you sa pupunta or dadaan sa aking live. Thank you for watching guys. Watch our updates lang tayo muna. Thank you guys. Hello, Gypsy.
Hello. Thank you for coming. Good morning. Hello, Luna. Where's this? Philippines. From Philippines. Albay. Location. Nakalive ako. Sige. Sige. Nakalive ako. Nakita ka. Baha dito sa amin na naman. Kapag tuloy-tuloy ang ulan. Yan. Hindi, kundi man lang talaga.
Thank you, Arare. Yeah, it's raining so much here in the Philippines. Ay,
Okay na to, baka maulog ito. Huwag mo hulugin to, ha? Ay, di kaya
Hello sis ABR, good morning. Salamat sa pagpunta. Mag-live lang ako kasi baha dito. Thank you sis ABR.
Salamat sis ABR. Thank you.
Okay lang sis, dito ako sa lugar ng magulang ko kaya naka-live ako. Tapos ganyan ang pag maulan, ganyan talaga ang baha agad dito. Kanina pa yan. Pag sana pumasok sa loob ng bahay naman. Ano?
Hi, ka boy. Hi, boy. Nakalagnas. Yan. Yung mga manok, inalis na kasi ba na naman. Yung mga manok, oh. Yung mga manok, guys, oh. Ulanan.
Good morning, DJ Wendy. Maulan, maha naman dito sa Albay. Salamat sa pagpunta. Good morning.
Thank you, sis EBR. Ba na talaga dito sa amin. Maya't maya, i-off ko na to.
Ano po? Ano po?